on air. Magandang araw sa Nusa City at sa ating DepEd family. Ngayon ay February 7. Kayo ay nakikinig sa radyo natin 103.3 FM. Ako si Alan Santos. Magandang araw sa ating mga tagapakinig at sa ating mga kaguruan. Ako naman si Trixie Castillo. Kami po ay makakasama nyo sa isang oras ng talakayan dito sa programa ng Schools Division of San Jose City na maghahatid sa inyo ng mga balita at impormasyon tungkol sa mga programa at serbisyong pang-edukasyon para sa bawat San Joseño. Ito ang DepEd on air. Good morning, Ma'am Tris. Good morning, Sir Alan. Ang bilis ng panahon, ano? Yes. On our first week ng February, nakalatag yung mga activities natin until end of February. Napakarami yatang activities ngayon. Yes. Okay, later on sa ating programa, makakasama natin ang ating Education Program Supervisor, si Sir Leonardo D. Magpantay, to discuss the guidelines on the application for the Senior High School Voucher Program for school year 2018-2019. He will be providing to us clear and detailed guidelines on the procedure and flow of activities in voucher application. Pero bago yan, Ma'am Tris, tunghayan muna natin ang ilang advisories sa linggong ito. Unahin natin yung paghikayat natin sa mga DepEd non-teaching public school teachers and public school teachers as substitute who are willing, available, and qualified to serve as members of the electoral boards of the for the May 14, 2018 barangay and SK elections. Yes, so tuloy na nga ang barangay and SK elections nitong May, ano sir? So nagre-request po na mag-submit kayo ng listahan ng merong template tayo na nakapost sa ating FB group, no? So doon po ay for additional information, please contact si Ma'am Marites M. Tabor. Recruitment and selection of applicants for K-10 teacher positions for school year 2018-2019. Calendar of activities ay nilabas na rin po sa ating Facebook group. So muli yan po ay for K-10 teacher applicants. Okay, take down note lang po yung ating mga series of activities starting February 19 po ay submission na po ng application ng documents to the school heads and validation of documents. So, yung mga applicants natin, they have to apply to the school of their choice. Yes po. And February 20 po, itasubmit naman po ng mga schools yung listahan ng applicants and pertinent documents to the Division Selection Committee. And screening of pertinent papers, tuloy-tuloy na po yan sa February 21 hanggang 23. Yes, conduct of interview February 27 to 28 and March 1. One very important sa screening process natin, yung demonstration teaching, magaganap po yan sa March 6 to 9. Yes, March 13 to 15 naman ang review and checking of the Registry of Qualified Applicants. And of course, yung submission ng ating Registry of Qualified Applicants to the Office of the Schools Division Superintendent, magaganap po yan sa March 16. And of course, ipopost ang ating RQA sa March 21. Okay. Susunod mong Tris, Division Seminar Workshop on Career Guidance Modules for Grade 11 Teachers. Magaganap po ito sa February 7 sa Teachers Hall Schools Division Office. Ang mga participants po natin, Grade 11 Public Senior High School Homeroom Advisors. Yes. Second round of National School Deworming Month for school year 2017 to 2018 ay gaganapin na nga po natin. Ano, sir? Yes, nag-start nga po ito ng Tris last February 6 at magra-run po ito hanggang katapusan po ng February. So sa Facebook close group account po natin, nandun po yung schedule ng bawat schools. Just check-in lang po yung inisyu nating memorandum related po dito. Tungkol pa rin doon sa EPT, Ma'am Tris, sa recruitment process natin, kasama kasi sa ating selection process ay yung pag-conduct ng English Proficiency Test para sa ating mga teaching positions for kindergarten, elementary, and junior high school. At yung senior high school na natapos na yung selection process natin pero hindi pa nagte-take ng EPT, eto na po yung schedule natin ay magaganap nga po ito sa February 11, 2018. Sunday po yan at 7:30 a.m. At ang place po ng examination po natin ay sa San Jose West Central School. Okay, for more information, pwede po nating tawagan sila Sir Dennis Leonardo sa 0933-868-0673, Ma'am Marites Tabor 0933-868-0670 at
Ma'am Donna Ben T. Garcia, 0925-515-0434, or pwede rin niyo pong tawagan ang aming landline 044-940-9740. Okay, we'd like to advise all our applicants from TRIS na ongoing po yung pagpapatala po para sa mga takers natin sa EPT. Mangyari lamang po na pumunta po kayo dito sa Schools Division Office at directly pwede po tayong magpatala sa ating HRMO office. Okay, we would like to reiterate pa rin, Ma'am Tris, yung ongoing activities natin. Kasi nga, magaganap pa rin ito hanggang February 15, kung di ako nagkakamali. Yung early registration natin for kindergarten to grade 12 for school year 2018-2019. Yes, actually siya, Sir Alan, ay January 27 to February 28. At 28, Yes. okay. Okay, so ongoing pa rin po ang registration period and administration for the 2017 Accreditation and Equivalency or A&E test para po ito sa mga ALS learners natin. At magaganap ito, Ma'am Tris, until February 15, 2018. So, sino po yung mga magte-take ng exam? Learners in the ALS and non-formal education, out-of-school youth children and youth who are prepared for assessment, and of course, adults who are seeking certification of learning. Yeah, so mga applicants po natin dapat ay at least 12 years old for elementary level at least 16 years old naman for junior high school level. Okay, for details po tungkol dito sa registration and administration ng ating A&E, hanapin lang po or kontakin lang si Dr. Beatrice Martinez sa 0998-459-4053 or si Ma'am Grace Valenton sa 0933-868-0672. Okay, at yan po ang mga advisories natin sa linggong ito. Diyan lamang po kayo magbabalik ang DepEd on Air. Isa ka ba sa mga Pilipinong walang kakayahang mag-aral? May solusyon ka na. Maaari kang mag-enroll sa ALS. Ano nga ba ang ALS? Ang ALS o ang Alternative Learning System ay isang programa ng Department of Education na may layuning paglingkuran ng mga sektor gaya ng out-of-school youth na hindi kayang abutin ng tradisyonal na edukasyon o formal schooling. Sino nga ba ang mga maaaring kumuha ng ALS? Hindi lamang ang mga out-of-school youth ang maaaring kumuha ng ALS. Kasama sa sektor ang mga katutubo at mga may edad na hindi pa nakakapag-aral. Ang ALS ay mayroong tatlong programa. Una, ang BLP o ang Basic Literacy Program kung saan ito ay naglalayong mabawasan ang bilang ng mga bata, kabataan, at mga nakakatanda na walang kakayahang magbasa, sumulat at magkwenta. Pangalawa, ang A&T o ang Accreditation and Equivalency. Isa itong programa na nagbibigay ng pagkilala o sertifikasyon ng pagtatapos ng edukasyon nang hindi bumabalik sa formal schooling ang mga kabataan at mga magulang di nagawang tapusin ang pag-aaral sa elementarya at sekundary. Ang panghuli ay ang informal education o ang pagtuturo ng iba't ibang kasanayan sa pakikipagtulungan sa TESDA o iba pang organisasyon. Kung kayo ay may mga katanungan at para sa mga karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa mga sumusunod. Nagbabalik po ang DepEd on Air. Sa araw na ito, we'll be discussing more of the Senior High School Program. Makakasama natin dito sa studio, Education Program Supervisor, Mr. Leonardo D. Magpantay. Good morning, Sir Eli, and welcome po sa DepEd on Air. Good morning, Sir Alan and Trixie. Yes, sir. So, sir, bigyan nyo nga po kami ng brief na background. Ano po ba itong voucher program for senior high school? Okay, ang Senior High School Voucher Program had started 2 years ago. At meron na tayong siguro mga roughly around 1,000 learners ang nakapag-avail niyan sa senior high. For this year, we are may binaba ang DepEd na bagong order. It is DepEd Order number 60 series of 2017. At doon nakaspecify yung lahat ng details ng voucher. Sa voucher program, sino ba yung mga eligible? So, yun ang importante. Sino mga estudyante ang eligible to acquire the voucher program? Una, actually we have 5 eligible learners. No? Una, yung mga hindi graduate, completers ng grade 10 ng public schools, automatic yan. Hindi na nila kailangan mag-apply pa for the voucher. Kasi pag graduate nila, automatic pag pumunta sila ng private school, they would avail of the voucher. Pangalawa, yung graduate ng mga
LUC saka yung SUCs. Ito yung graduate ng in our case sa CLSU, yung mga grade 10 dyan. They could avail of the voucher right away. And then, pangatlo is yung mga graduate ng ESC schools. Ito yung Education Service Contracting Schools. In our case, we have 5 schools in San Jose na mga ESC schools. These are private schools. Yes, these are all private schools, hindi sila mga government schools. Automatic yon, yung mga graduate ng grade 10 nila would have 80% of the voucher. So kapag lumipat sila ng private school, they could avail of that already. Hindi na nila kailangan mag-apply. Yung dalawang natitira, these are the two categories na kailangang mag-apply for the voucher. Unang-una, ito yung hinahabol natin for February 28. Yung mga graduate ng private schools na non-ESC. No, don't be mistaken with that. Kahit na ESC school siya, kapag yung bata ay non-ESC, kasi may mga bata na nag-transfer ng grade 8, grade 9, dun sa school na yon. Kapag hindi siya ESC grantee, mag-apply pa rin siya for the voucher. Okay. So, he or she needs to apply for the voucher, which is actually ending on February 28. Panglima, ito yung bago. Nung last year kasi, wala ito. And for the past 2 years, wala pa siya. Ang bago is yung mga papasa ng PEPT. PEPT, yung sa placement test for the ALS. No, yung mga graduate natin ng ALS na nakapasa ay pwede na maka-avail ng voucher. So automatic, hindi automatic, no, they would have to avail of the voucher through the certification from the ALS kay Ma'am Bea na certified na sila ay pasado. Ang deadline naman yan, March 28 pa. So, you would still have to wait for the result of the test hanggang May ng 2018. So, from there, doon pa lang sila pwede mag-apply for the voucher. Pero, ang kagandahan nun, automatic, pagkapasa nila doon, pwede na silang mag-avail ng voucher kung magpa-private sila. Pero kung public naman, automatic na tatanggapin naman sila. Hindi naman natin kailangan ng voucher sa public kasi libre naman yun. So yun yung 5 different learners, grade 10 learners na kino-consider para sa voucher program ng gobyerno. Okay, banggit natin yung eligibility ng ating mga learners dito sa voucher program. Pero basically, Sir Eli, ano ba itong voucher program? Is this a cash incentive na nare-receive from the government or directly subsidized ng government? Ano ba ito, Sir Eli? Actually, yung voucher program, ang purpose ni voucher program ay para, unang-una kasi yan, nung 2015, ang nangyaring pagpaplano sa voucher program is na-anticipate ng government na kukulangin tayo when it comes to the facilities, yung classrooms. Kasi as of this moment, ginagawa pa yung mga classrooms and laboratories ng public. So, they had anticipated under the leadership of Brother Armin Luistro na kakailanganin natin ng tulong ng private schools. So, with that, they had opened this voucher program para yung mga estudyante na hindi kayang i-accommodate ni public at gustong pumunta ng private school would be given a subsidy. Ngayon, tama yung tanong mo, Sir Alan, cash ba to o ano? Since na-voucher siya, hindi siya cash na nare-receive ng estudyante o ng magulang. So, yun po ang dapat maging malinaw, no? Baka kasi meron po kasi mga magulang pumupunta ng opisina, humihingi na ng advance payment doon sa voucher. Wala pong ganon. Ang voucher program po ay binabayaran ng gobyerno sa eskwelahan. So, automatic po yun na, halimbawa po, nasa isang school kayo na private school, pag nag-enroll kayo doon, ang nagbabayad na automatic is yung government. So, binabayaran yan through the PAYAC. Yung binabayaran po ng PAYAC, yung tuition fee ng bata doon sa private school na yun. So, yung bata sa kayong magulang, wala silang marireceive na cash. Automatic lang yun na may babawas doon sa supposedly tuition fee na babayaran nila. Okay, sir. So, magkano po ito? Meron siyang iba-ibang range. Kapag ikaw ay galing, ang issue dito is kung saan ka pupunta, hindi kung saan ka galing. For example, San Jose City is a regular city, hindi siya HUC. May 3 category kasi. Una, yung NCR, National Capital Region, and then yung HUC, yung highly urbanized cities, at pangatlo, yung other locations. So, eventually, si San Jose nag-fall doon sa pangatlong category. So, for example, I am a learner galing ng San Jose at mag-aaral ako sa Manila. Pag nag-aaral ako sa Manila,
ang rate ng voucher ko ay rate ng NCR. Yes. So, yung rate ng voucher is dependent hindi doon sa pinanggalingang lugar, kundi doon sa pupuntahang lugar. Okay. So, kung ako taga San Jose, pag-aaral ako sa Manila, ang marireceive kong voucher ay 22,500. Okay. Now, kung ako naman ay lilipat ng HUC, galing ako ng San Jose, ang mga HUC ay Baguio usually. So, pag Baguio ang pinuntahan ko, ang voucher ko makiklaim dyan ay 20,000 pesos. Pero kapag ako naman ay within the city, San Jose City, tapos all other locations, ang magiging voucher ko ay 17,500. Okay. Kaya lang, may ano pa rin yan, mayroong mga pagkakaiba. No? Kapag yung 3 categories na sinabi ko kanina, yung graduate ng public school, LUC, SUC, saka ESC grantee, yun ang makukuha nila. Pero kapag hindi, they are doon sa pang-4 at pang-5 category, which is yung non-ESC private school at saka yung ALS, 80% lang ng voucher ang marireceive nila. So technically, kung 17.5 yun, 14,000 lang ang allocation nila. Pero kung galing sila ng public, SUC, saka ESC schools, automatic 100% of the voucher that I have said kanina ang marireceive ng bata. Okay. Na-discuss natin, Sir Eli, yung eligibility ng students natin. Let's make it clear, no? Ang mag-avail lang ng senior high school voucher are those learners na mag-aaral sa private schools and not for public high schools. Yes, sir. And then, Sir Eli, who are then the not eligible learners para dito sa senior high school program? Aside yung nabanggit ko kanina na mag-aaral sa public schools. Okay. Ang mga non-eligible, ito yung mga gumraduate prior to the conduct of the K-12 program. So, baka kasi meron yung mga graduate ng 1980s, 90s, or 2000 na gusto mag-avail of the voucher, hindi sila eligible for that. So, hindi sila pwedeng kumuha ng voucher. Pangalawa, dapat Filipino citizen sila. So, kung sila Pilipino, halimbawa, pero nasa abroad sila, pero nagpa-citizen sila sa abroad at hindi sila Filipino citizen o hindi sila dual citizen, they would not avail of the voucher as well. So, yun yung mga conditions that we have to look at na pwedeng mag-avail ng voucher. Okay. Nabanggit natin kanina, Ma'am Trish, yung amount ng voucher na eligible sa isang estudyante. Ano? Yung amount ba, sir, na yun is for one school year or is this semestral na ibinibigay sa estudyante? Ganda na tanong mo, Sir Alan. Yung amount ng voucher na yun is for each year. So, ibig sabihin, kung 17.5 yan, 2 beses yan. Grade 11 and grade 12. Pero it would be once paid for a year. Kasi dati ang ginagawa nung previous 2 years, 2 beses binibigay yan. After ng first sem, kalahati ng 17.5 at pangalawa after the second sem, yung kabuuan. Okay. Pero ngayon ang ginawa na this school year, nagmaterialize na yan, ang payment natin ng voucher once lang. So pagkatapos nung August, yung first quarter exam usually, ibinibigay na yung full payment ng voucher from the government. Okay. Ito na po, ang dami nating mga questions na nagpupunta sa opisina, either yung ating mga kasamahan o mga parents na nagpupunta sa ating school division office. Ano, sir, yung application procedures natin para sa voucher program? Okay. So sa application ng voucher, very timely yung discussion natin kasi hinahabol natin yung Feb 28 deadline kasi unfortunately yung manual application ay nagtapos na noong January 31. Kasi ang voucher application ay nahati sa 2 klase, no? Una is yung manual application, which is, tapos na yan. So, wag na natin ganun pag-usapan. At saka medyo tiring yun kasi at the same time, not practical kasi they would have to pay for the postal fee, napapadala na yung mga documents nila. So, we would advise na online na lang. Ngayon, since na yan na lang din ang option natin, yung offline application will end on February 28. Now, how could they apply? First things first, since nang pinag-uusapan natin dito is yung mga non-eligibles, non-automatic eligibles ng voucher system. So we're referring to grade 10 learners from the private school na non-ESC. Yun ang pinag-uusapan natin. We have 5 of them dito sa ating city. Okay. And we are talking about roughly around 500 learners. Ang dami niyan. So, ano yung unang dapat nilang gawin? The first thing that they have to do is to visit yung obap.deped.gov.ph. So, from there, meron sila makikitang platform and then they will have to encode yung mga details na kailangan nilang i-encode. Pero it doesn't end there, no? Kailangan kasi
Actually, we had excuse me, we had provided a division memorandum number, I think it's number 34, series of 2018, na nire-require natin lahat ng mga non-ESE private schools na tulungan yung mga non-ESE learners natin. Kasi baka mahirapan sila na mag-apply. No? Technically kasi, medyo complicated yung pag-apply sa online system. So what we are doing in our office, yung mga magulang na pumupunta, tinutulungan natin sila. So, pero parang Facebook lang din siya, yung interface niya. You just have to encode yung mga information ng learner, and then they would have to pass a soft copy of either an ITR or COE. Depende yon kung sila ay employed or non-employed or non-employed pero with business. So, yun yun, no? So, it depends. Pero dalawa lang pagpipilian. Either you have to pass an ITR or a certificate of employment. At pangatlo pala yung sa affidavit na hindi siya nagtatrabaho pero meron siyang source of income. Okay. Yung bata or yung magulang. Okay. So sir, meron ba tayong, kapag nag-apply ka dyan, meron ba tayong parang limit pagdating dun sa income ng mga magulang? Actually, ayokong i-preempt yung procedure ng pag-approve. Kasi ang approving body ay si PEAC. Tayo sa atin, ang part lang natin is help them to register, and then it is the job of the PEAC kung i-approve or hindi. Now, when it comes to the income of the parents, wala namang sinabi doon sa DepEd order na may certain range na 500,000 a year lang dapat or 100,000 or dapat indigent sa, wala namang ganun. Actually, on my experience, bihirang-bihira yung hindi na-approve. Kasi nga, talaga nandyan na yung pondo na. Yes, What we just have to do is to register our learners. Yun lang ang trabaho natin. Encode lang natin yung pangalan nila. We submit the documents that they are needing. Then, yun na. We would have automatically receive our voucher. Okay. Pero when it comes to the income of the parents, wala namang specified range. Okay. Let's put it in San Jose City, yung local situation natin, Sir Eli. Sabi niya kanina, yung non-ESC students, ina-assist na. Kasi Yes, before, naalala mo, yung before sir. this DepEd order number 60, yung student talaga is sole responsible to encode yung kanyang Yes, application. Ngayon, sir, meron tayong non-ESC schools dito. Meron din tayong ESC schools. Who are the schools na ESC dito sa San Jose at paano ina-assist itong non-ESC students? Okay. Yung mga ulitin ko, doon, hindi automatic na kapag ESC school siya, ay yung learner ay ESC din. Yes, Kasi merong mga transferee dyan. So, ang nakalagay dun sa division memorandum natin, nire-require natin lahat ng private junior high schools. Lahat sila, ESC or non-ESC man. Kasi nga, hindi natin alam kung yung bata ay ESC recipient. Now, let's talk about those schools na mga ESC schools. Ang mga ESC schools natin, 5. Okay. I think we have Gracious Shepherd Christian Academy, yung Elim School for Values and Excellence, yung Core Gateway College, yung San Jose City San Jose City Colleges, at saka itong what's the other one? St. Joseph? St. Joseph Yes, School, sir. Thank you for that. So silang 5 lang ang ESC school. Pero ngayon, merong pending na naka-apply for the ESC. That's a different thing. Kasi yung ESC, pag-ibahin natin yung ESC is for grade 7 to 10. Okay. Parang voucher din yon, no? Pero mas mababa ang halaga niyan. Pero tinaas na ngayon, 8.5 na ngayon ang allocation per year. Yun namang senior high school voucher program, 11 and 12. Pero both is being parang administered by PEAC. Sila lang ang kumbaga sila nagko-control nun. Now, yung mga non-ESC schools natin, yung 5 naman, ito yung Mount Carmel, yung Bethlehem High School, itong Bethany Christian Academy, St. John's Academy, at saka yung Kenny Diaz. So, yung 5 yan naman ang mga non-ESC schools. So, automatic yung grade 10 yan, kailangan mag-apply for the voucher. That is the reason why, Sir Alan, yung sinabi mo po kanina, na dito sa division level, tinuturungan na natin yung mga bata. Kasi doon sa history natin, for the past 2 years, maraming bata ang hindi naka-avail ng voucher. Yes, sir. Kaya very timely yung discussion natin. Gusto nating patatagin yung information drive para lahat sila ay mag-acquire. Actually, sir, doon sa division memorandum, ang specify natin doon, hindi lang basta mag-orient ng bata. Yes. Ni-require natin lahat ng schools
natulungan doon mismo sa computer, mag-encode sila. Kasi whether sabihin ng bata na ayaw niya o gusto niya, ako naniniwala ako, walang magulang, kahit anong yaman yan, ang hindi papayag para dun sa 14,000 na bibigay sa kanila ng gobyerno. Yes. Tama yan, Ma'am Teresa. No? Kasi education, ito na siya, nagpo-provide na ang government ng ating subsidy pagdating tulong dito sa atin. So, bakit pa natin hayaan na hindi ma-qualify yung isang estudyante? Okay, speaking of qualification or disqualification, Sir Eli, how would these students would track their qualification or disqualifications? Okay, ito yung sabi ko kanina, it is governed by a different agency. Though under siya ni DepEd, pero this is a different agency. Yung PAYAC, siya ang nagsasabi kung approve or disapprove yung application ng bata. Now, when it comes to qualifications and disqualifications, so di-disqualify ang bata. Assuming na voucher recipient na siya ng grade 11. Yes. Di-disqualify siya in different reasons. Una, yung pinakauna, if he or she fails a subject in its SEM. For example, sa isang SEM, may binagsak siyang isa. So, he or she will not be he or she would be an irregular grade 11 for the second SEM kasi may back subject siya. Automatic yun kapag nasa private school siya at nakita yon, automatic siya hindi na makakaroon ng voucher. So, hindi na matutuloy yung voucher ng bata na yun. Yes. Pangalawa, if the learner drop from the roster, halimbawa, pumasok siya nung first SEM pero hindi na siya nagpapapasok. Eventually, o natapos niya yung first SEM, sabihin na natin natapos yung first SEM. Nung second SEM, hindi na siya nagpapapasok. So, yun, nanalify na rin yung voucher. Kaya lang, ang loophole nga lang, sir, nung doon, we are providing the payment once. Okay. Kaya yung disqualification, ang pagbibigay ng gobyerno ng payment ay August. Kasi yung August, tapos na yung first quarter. Yes, so, doon pa lang nila makikita, nung August, hindi na pumasok. So, i-eliminate na yun sa payment ng PAYAC. Kaya lang, mayroong mga private school, wag naman gawin ng mga private schools. Minsan, pinapasa muna nila ng first SEM, para pagdating ng second SEM, bayad pa rin sila ng government kasi once lang nagbabayad. So, yun. Pero siguro sa San Jose, hindi naman ginagawa yun. Okay. Speaking pa rin dito, Ma'am Teresa, gusto ko lang maging malinaw ito. Yung tracking, qualification, disqualification, is it online pa rin o they will receive a notice of their qualification? Online, sir, yung in terms of qualifying for the voucher, yung QBR, yung Qualified Voucher Recipient. Pero kung yung disqualification per se na nakuha niya na, hindi na, sir. Dependent na yun doon sa magiging resulta nung kasi tayo naka-LIS na rin si PAYAC. So nakadepende si PAYAC doon sa data na binibigay ni LIS. Kapag na-reflect doon na yung bata ay drop na, automatic he or she will not be receiving the voucher for the succeeding year. Okay. So, sir, ito di bang usapan natin for grade 10? What if grade 11 siya tapos hindi siya nakapag-apply ng voucher program tapos gusto niyang mag-apply for grade 12? Pwede po ba yun? Okay, that's a good point, no? Pero per DepEd order number 60, hindi po pwede. Okay. So, dapat ang application ay for grade 10, not for grade 11, neither for grade 12 or ano. Kasi yung covered ng voucher ay 2 years, 11 and 12. So, hindi pwede. Ngayon, ang tanong, sir, paano po grade 10 ako last year, tumigil ako, and then mag-apply ako ng voucher, pwede pa po ba ako? Hindi na. Kasi succeeding year yung pinagbabasihan. Okay. So if you stop 1 year, you're not eligible for the voucher anymore. Pero you could still have your senior high. Yes. Magbabayad ka nga lang kung private school lang pupuntahan. Yes. Gusto kong maganda yung tanong mo, Tris, Ma'am, doon, kasi nakikita natin, yung senior high school kasi is based on strands, yung in-enroll ng bata. Yes. So, pwede mangyari talaga yun na yung unang in-enroll niya for grade 11 ay hindi niya nagustuhan Yes. yung track na yun. So, there's a time na pwedeng magbagong isip ng bata or yung magulang na pwedeng mag-transfer din ng school. So, yun yung kagandahan din ng binanggit ni Sir Eli kanina. So, actually, sir, yung that's a good point that you have said that. No? May dilemma kasi yung mga magulang natin saka yung mga estudyante natin Yes, sir. na pagpasok ng grade 11, hindi pa naman sila ganon ka-sure na yun yung kukunin nila. What we did in the division level is we had provided a division-wide unified class programming. okay. Anong ibig sabihin yan? Lahat ng senior high school natin, public and private, pare-parehas ang subjects natin for grade 11. Yes, sir. Which means, if a learner wants to transfer to another school, wala siyang magiging back subject or advanced subject. Dati kasi issue yan Kasi we have different schools. Actually, we have 17 schools in San Jose. Yung 17 senior high schools na yan, iba-iba yung class program dati. Yes, sir. So what we did this year, nung 2017-2018,
ni-unified natin. So lahat ng subjects taken by the learner for grade 11, pare-parehas. Nag-iiba lang siya pagdating ng grade 12 kasi specialization na yun. So, ano pa rin, child-friendly pa rin yung ginawa natin, hindi para sa mga schools. Kasi usually nagiging technique ng school yan eh. Yes. Para hindi mag-transfer yung bata, Sila yung mag-offer. iibahin niya yung class program niya. So, buti, na-anticipate na ating superintendent yun. So, he had provided us a order to do that and create that entirely for the entire San Jose. Okay. Speaking of this voucher facility pa rin, meron ditong redemption facility, itong voucher natin. Can you discuss this about this redemption? What do you mean by redemption, sir? Yung What's redeem, specific? yung voucher. Ano yung specific, how this voucher, yung validity ng redemption niya? So yung sa voucher program, sabi said, no, hindi naman siya makukuha ng bata. No? Hindi rin dadaan sa magulang. Yes. So yung redemption ng voucher is technically from the government to the school. Okay. So the school would just have to inform the learner, oh, you are a voucher recipient. So instead of paying entirely the tuition fee that we had here, so we will have to deduct yung binigay sa'yo ng government. So ang kagandahan sa San Jose kasi, sir, yung most of our schools hindi na nag-top up. No? Ano ba yung top up? Ito yung tuition fee above doon sa usual na binibigay ni government. For example, ang tuition fee ng isang school A ay 18,000, 17,500 yung voucher, 500 lang yung babayaran. Yes. Pero may mga schools na mas mababa doon. So, pero ang tanong, may sukli pa ba? Yes, yun nga, tanong ko. Wala na pong sukli kasi galing na sa government. Yes. So, ang ginagawa na lang po ng mga schools na mas mababa sa 17,500 ang tuition fee, nagdadagdag na lang sila ng add-ons. Actually, no, I would like to make this clear as well, na sa immersion, pagdating ng immersion ng bata, yung kanyang insurance, bayad na ng voucher yun. Okay. So, dapat yung mga magulang, hindi na sila nagbabayad ng immersion fee. Kasi doon sa voucher, lalo na kung yung bata ay recipient ng voucher, Yes, sir. hindi na dapat siya sinisingil ng insurance kasi bayad siya ng voucher. Maganda yung sinabi mo, Sir Eli, kasi nga doon sa ating immersion program, lalo na sa MOA natin, nire-require ng ating mga estudyante na meron sila ng insurance before deployment sa kanilang industries na napili. Ngayon, sir, bigyan pa natin any updates or any advice pa para sa pag-avail nitong voucher system, Sir Eli? Okay, for the voucher program, so ang importanteng gawin ng mga magulang ngayon sa ng mga schools ay tulungan yung mga bata na makapag-apply on or before February 28. So ako, I would advise na don't do February 28 or a week before that. Because the entire Philippines will do the online registration. Yes, So baka mahirapan makapasok o eventually hindi na makapasok. Sayang naman po yung 14,000. So we are advising all schools, private schools, ESE man o non-ESE, to make sure that all of their learners are being accounted for the voucher program. Kahit sabihin pa nila na mag-aaral sila sa public. Okay. Even if they'll tell you that, sa public naman po ako mag-aaral, hindi na ako mag-online registration. No, let them register as long as we have this facility, let them register. Now, kung if they change their mind, okay lang. Kasi yung voucher naman na yon, magiging reality lang siya kapag pumasok na siya ng school. Yes. So, though approve siya, pagpunta niya ng public, mawawala rin naman yung voucher na yun pag nasa public siya. So, at least nasa win-win solution, sir. Yes. Could you give us a rough estimate, sir? How many learners dito sa San Jose City ang meron nag-avail sa ating voucher program? Ang voucher for the non-ESE, Yes, sir. for the entire sa non-ESE, we're expecting around siguro mga nasa 500 to 600 learners. Pero Kaya napakadami. last year or... Nung previous year po, we have around 2,700. Pero that includes yung mga nasa public school. Pero yung sa ang problema kasi natin, sir, nung mga last 2 years, hindi natin na-guide yung mga grade 10 learners natin na galing ng private school. Kaya siguro nasa 60% lang ang nakapag-avail. So maraming magulang ang nagpunta dito at nagsasabi na hindi sila tulungan ng eskwelahan. Yun yung inaayos natin ngayon. Kumbaga, inaawat natin na wag na mangyari. Siguro sa succeeding years, dapat meron tayong caravan din dyan. Yes. Okay, so may schedule tayo dito, sir. No, meron tayo ditong sa memorandum na susundin. Yes, this schedule, yung sa actually yung schedule lang na kailangan nila malaman yung Feb 28. Yes. Kasi all other schedules
are basically coming from the Okay. offices na agencies. So, hindi naman nila kailangan malaman kung kailan lalabas yung ano. Kasi they would be given an input or information na, oh, you are a qualified voucher recipient, so you may go to wherever school you want to enroll. Yes, So, saka dun sa voucher, no, sa registration, the learner should have at least 3 schools na gusto niyang puntahan. So, pwede siyang mamili doon. Pero again, I'll tell this again, na yung voucher would only be in reality kapag pumasok na siya sa school. Pero pag hindi pa yon ma-avail. Sir, itong February 28 natin for grade 10 and ALS na po ito. Both na. Opo. Okay. Pero yung sa ALS naman po, kahit hindi pa sila nagtitake, but they're supposed to take, pwede na rin sila Pwede siya. mag-register. Okay, so yung ALS required pa rin silang mag-online registration. Kailangan sila mag-online registration. Okay, tama-tama, no? Nag-E&E yung mga Yes. ALS natin. Kailan yung A&E nila? Sa February 15, yung deadline Deadline ng ng Application pala, pero the exam will the exam, we'll check on the schedule, Sir Eli. Okay? Susunod, yung senior high school end of school year activities. Pero bago yan, Sir Eli, we'll pause for a short break. Magbabalik po ang DepEd on air. Ang inyo bang anak ay nahihirapan sa paaralan? Kung ganon, mahalagang alamin kung bakit. Dahil maaaring isang kapansanan na ang nakakaapekto sa pagkatuto ng inyong anak. Huwag mangamba dahil ang inyong anak ay maaaring tanggaping sa SPED na makatutulong sa kanilang pag-aaral. Ano nga ba ang special education? Ang SPED ay isang programa ng DepEd. Ito ay pagtuturo na sadyang dinisenyo upang tugunan ang mga espesyal na pangangailangan ng inyong anak. Narito ang iba't ibang hakbang sa proseso ng espesyal na edukasyon. Una, ang pagkilala. May mga palatandaan na nagpapakita na ang inyong anak ay nahihirapang matuto. Upang malaman kung ang inyong anak ay may kapansanan, maaari kayong humingi ng ebalwasyon. Pangalawa, ang paghingi ng ebalwasyon. Pumunta lamang sa mga paaralang nagbibigay ng programa sa espesyal na edukasyon. Pangatlo, ang ebalwasyon. Magsasagawa ng talaan ng mga batang sasailalim sa ebalwasyon. Ito ay isang uri ng eksaminasyon na may sasagutan kalakip ng maiksing panayam ng mga guro ng SPED. Pang-apat, pagiging karapat-dapat para sa espesyal na edukasyon. Ang mga magulang kasama ng mga guro, prinsipal, isang eksperto o psychometrician ang magdedesisyon kung karapat-dapat ang bata para sa mga serbisyo ng espesyal na edukasyon. Para sa karagdagang impormasyon, maaari ninyong tawagan ang mga sumusunod na numero. 044-958-4212 para sa tanggapan ng San Jose West Central School. 044-511-4320 para sa San Jose City National High School at 044-940-9740 para naman sa DepEd San Jose City. Nagbabalik po ang DepEd on Air. Kasama pa rin natin ang ating Education Program Supervisor in charge sa Senior High School, si Sir Eli Magpantay. Ngayon naman, Sir, pag-uusapan naman natin yung Senior High School year-end activities dito sa ating division. So, meron po ba tayong mga nakalinya na mga activities? Okay. Actually, this coming Feb 14, sabi nga sa akin ng mga school heads, bitter daw. Kaya nga. Kasi Valentine's Day yung meeting. We would have a meeting for the year-end activities for the graduation for the senior high school. Let me just make this clear that this is the first time na gagawin natin ang bagay na ito. Yes. And that is the reason why as early as February 14, kakandak tayo ng pre-planning for the conduct of the graduation. Kasi as of now, we are still waiting for the central office and regional office directive when it comes to the special order. Kasi di ba lahat ng mga batang gumagraduate, meron yung special order number. So, as of now, wala pang directive ang regional office on that. But what they are saying is, we could still conduct our graduation for the senior high school. Now, one of the issues also na i-discuss dito sa senior high school year-end activities is yung validation ng learners. Who among these grade 12 learners will complete and will graduate this coming March or April. So basically, yan ang isa sa mga considerations natin. Kasi we are not talking only of public schools. Kasama sa meeting natin yan, yung mga private schools na nag-o-offer ng senior high,
at yung mga TVIs. Kasi this is the first time that we had incorporated yung mga technical vocational institutions na for the basic education program ng K-12. So, yan yung mga naka-line up na activities natin this coming Feb 14. Okay, bittersweet, sabi mo sir, bitter ka mo kanina. I will make it a bittersweet kasi sabi mo kanina, proxy or substitutes are not allowed. So, mukhang mahigpit itong planning Yes, sir. activity natin ito, Sir Eli. Now, this first time na magpag-graduate tayo ng senior high school, we're expecting how many learners, Sir Eli, to graduate senior high school? Per the guidelines provided to us, most likely we are talking about 1,200 to 1,500 learners. So roughly Private ganyan and karami. public. Public and private yan. No? Ganong kalaki yung kikater natin for this graduation. Kaya we would like to make sure na dun sa 1,500 learners na yan ay lahat sila ay kung makakagraduate are eligible to take up their college or they could work or they have their entrepreneurial businesses. Meron ba tayong assessment dyan, sir? Okay. For the graduation, no, ang graduation natin, wala naman tayong specific assessment. Actually, kahit yung TVL, yung national certificate, hindi siya requirement for graduation. No? Parang plus factor lang yun. If the learner would like to go to work, no, they could make use of their national certificates from TESDA, from which we had given already. Doon sa mga public schools, Yes. Pero sa private schools kasi hindi natin alam kung they have given or the learners who are paying for the assessment. Pero for the graduation per se, walang requirement for assessment. Ang requirement lang, sir, is they have to pass yung lahat ng 31 subjects nila ng grade 11 and grade 12. Kasi yan ang kaibahan ni K-12 na grade 11 and 12 kay 7 to 10. Si grade 7 to 10 kasi they have only 10 subjects per year. Di ba po? You have English 7, English 8, English 9. For senior high school, iba. Iba ang subject niya ng grade 11 first sem, grade 11 second sem, grade 12 first sem, and grade 12 second sem. So yun yung medyo isang dilemma para doon sa mga checkers natin for the if the candidate for graduation are really had passed their subjects or are they really completed Yes. the subjects that they had taken. So yun, sir. Okay. Malapit na ang year-end ng school year natin. Sir Eli, based no sa assessment mo, lahat ba ng ating mga senior high school implementers have already conducted their immersion program? O meron pang ongoing, sir? Actually, sir, yung sa immersion, we recently had conducted a monitoring on that. And we are very happy to tell you na very successful yung immersion process. We had randomly selected one private school and one public school, and yung pinuntahan namin talagang they're learning a lot. No, I have actually interviewed one learner. Sabi ko sa kanya, ano mas marami mong natutunan sa school o dito sa immersion mo? Ang sabi niya sa akin, in quotation, sabi niya, sir, yung 7 araw namin dito sa immersion namin versus na 2 years of theoretical classroom discussion ay incomparable. So sabi niya, mas magarami siyang natutunan doon sa 7 araw na yon kaysa doon sa tinagal niya sa loob ng classroom discussion. So yun pa lang, medyo natuwa kami doon. No? I'm not only referring to public schools, kasi meron din kami minonitor na private school immersion. When it comes to the schedule of immersion naman, we still have schools na nagkakandak ng immersion as of this time. Actually, meron malaking private school na naka-start lang nila last Monday. And then sa public school naman, we still have siguro roughly mga nasa 10 to 20 learners na lang yun. Pero matatapos na yan. No? Ang aming deadline for accomplishing this task siguro probably dapat mga 3rd week ng February tapos na lahat ng immersion procedures. Kasi by the end of last week of February, we would have to conduct yung validation na ng grades. So yun na dapat ang ginagawa natin ngayon. Pero for the immersion schedule per se, siguro Sir Alan, nasa 90% completion na tayo. Okay. Any advice pa, sir, about the senior high school? Baka meron pa po tayong hindi gustong napasabi sa ating mga... Okay. For the graduation, no, para do sa mga magulang, siguro nakikinig yung mga magulang ngayon
na noon ay naniniwala na hindi magtutuloy ang K-12 at parang hindi sila makapaniwala na yung anak nila ay nasa 11 and 12 pa. Ito na po, no? You will be part of the Philippine history. Yes. This is the first time that we would have the graduation of the grade 12 program. So, nakatatak na sa history ang mga pangalan ng mga anak nyo. And we will make sure in the division na kahit nasa public o private kayo, ay aalamin namin kung talagang sila ay natuto o nakakuha sila ng knowledge and everything from the course of time that they had stayed dun sa mga schools na yon. And we would have to parang improve pa yung mga procedures natin. Since nasa stage pa tayo, Sir Alan, ng Ma'am Trixie, ng birth pains. Yes. Andun pa tayo sa stage na yon. Pero with the direction of our superintendent and our leaders, definitely we would have to be having a successful graduation this coming April. Okay. Ma'am Tris, senior high school, ay isa lang po sa mga programa na hawak po ni Sir Eli. Would like to ask also any news sa other programs na hawak po ni Sir Eli sa SPED and ICT. Sir Eli. Okay, for SPED, we are anticipating a bulk number of items. No, we're praying we could have a number of teachers that will be employed for the special education program. This Kasi, year, sir? This coming school year. Because recently, when we had conducted yung SPED Fund Day, sabi ng mayor natin na yan siya sa mga priorities niya. And natutuwa tayo doon na talagang ang education ngayon ay inclusive education na. No? Wala na tayong sino-sino, inaano-ano. Everybody should be in the education. So yung ating SPED program, kasasali lang natin for the first time sa Regional Festival of Talents. And I'm happy to tell you na hindi naman sila nagpahuli doon. Though it is our first time to join, confident naman yung mga bata natin in joining the event. So by next year, this coming school year, ay gagandahan pa natin yung preparation para manalo naman tayo doon sa competition na yun. Definitely, lahat ng mga dapat na gawin ng division ay ginagawa para sa kapakanan ng mga bata. Lalo na itong mga batang ito, ng mga differently abled. So, part pa rin sila ng ating government, ng ating city. So, dapat the same din ang treatment natin sa kanila. Okay. On ICT, Sir Eli. For the ICT program, actually, yung ICT kasi naihati yan sa dalawa. No? Yung ICT per governance and ICT for curriculum. So, yes. what I'm handling is yung sa curriculum side. Kasi si ITO Marvin Villar doon sa governance. Ang ginagawa natin ngayon sa ICT procedures na programs natin ay we are on the process of identifying who among our teachers are at the beginning level. No, kasi isa yan sa mga clamor ng mga school heads, may mga teachers na hindi ganoon ka-inclined sa ICT. Though may mga programa tayo diyan, Sir Alan, di ba, Yes. sa Ma'am Trixie, sa hub natin. Pinapupunta natin sila doon para at least ma-experience nila kung paano yung gumamit at gumawa. Yes. And even sa school, sir, no, meron silang mga school-based na mga programs. Slack. Yes. Okay. For the competency, when it comes to competency of Using it. Now, ang hawak ko kasi, Sir Alan and Ma'am Trixie, is yung competency of the subject per se. Okay. So, ang dinidevelop natin dito kasi is yung mga teacher na dapat alam nila yung tinuturo nilang ICT curriculum. So, those are two different things. Though they have the skill to do it, but sometimes they lack the skill to teach it. So, parang nandun, no? Doon sa stage na yun tayo kumukuha ngayon ng mga data. Then from there, we are to create programs for that. Pero ang anticipated program natin for this year is we would have to conduct an assessment for us to know which level are they in. And then after finding that out, segregate natin yung mga beginning level. Then from there, we'll have to start with the help of the ITO and the team, no, for maximizing the use of our facilities. Kasi isa sa mga best practices sa division natin, we have very good hardware, no, ICT hardwares, with the approval and assistance of our superintendent. Kaya dapat i-maximize natin yun. So we could maximize that by, of course, do conduct research first, and then from there, we would have to move on. Okay, ang ganda ng Trace. Yes. Okay. So, bago natin pakawalan si Sir Eli, baka meron kang gustong mga batiin or... Wala na. Alam na.
Okay, maraming salamat Sir Leonardo Magpantay sa pagpapaunlak nyo dito sa DepEd On Air. Samantala sa susunod na linggo, we'll be featuring Tumana Elementary School kasama ang kanilang school head, si Sir Eduardo Molina. At dyan po nagtatapos ang ating programa. Sa ngalan po ng buong pamunuan ng Schools Division of San Jose City kasama ang aming technical team, sina Sir Marvin Villar, Alex Mariano, Rene Calio at Ernest Valdez. Samahan niyo po uli kami sa susunod na Huwebes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Dito lamang sa radyo natin, 103.3 FM. Ako si Alan Santos. Papanood nyo rin po ang DepEd on Air sa San Jose Cable System Channel 29 tuwing Webes at Biyernes sa ganap na alas 6 ng hapon hanggang alas 12 ng hating gabi at sa First Integrated Cable TV Corporation Channel 21 tuwing Martes at Miyerkules sa ganap na alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Ako naman si Trixie Castillo. Tara na! Kinig na sa DepEd On Air!